Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon, another unboxing na naman ang video natin. So, before that, ito muna. So, ito na nga guys, nag-order ako galing sa Shopee ng TV box. Tingnan ko kung anong laman. Ha? Ito na siya. Tingnan guys. May nakapagsabi kasi sa akin guys na mas maganda itong TV box kasi may YouTube na siya. Yung ordinaryong TV mo pwedeng maging smart TV. So, tingnan natin yan. Kaya nag-order ako kasi para sa mga bata na tutok sa gadget, mas okay to kasi ito daw, meron na siyang YouTube, meron na siyang Netflix, tsaka marami pa siyang channel. As long as yung TV mo guys, nakukonek siya sa wifi, sabi nila. So ito, yung laman. Maliit lang pala siya. Ngayon ko lang din ito. May nagsabi sa akin dito, mas mahal daw yung dito. Pero sa Shopee, nabili ko lang siya ng 800 something. So, may points ako, naging 700 plus. Ito, MXQ Pro. 5G na siya, guys. So, yan. At saka, naman pa ng box. Meron siyang remote. May remote siya. Tsaka charger na to. Cable wire. Tsaka ito pala yung charger. Ewan ko ano yung isa. Pang saksak siguro sa main switch. Tsaka may manual siya dito. Tatry ko mamaya guys kung paano kung gagana ba siya. Meron pa siyang kasamang box. Meron din siyang keyboard, mini keyboard. Ewan ko anong gamit nito. Pwede siya sa smartphone. So, ito yung mukha niya guys. Yan. Marami akong nakikita gumagamit nito. Yung kahit na ordinaryong TV lang, basta as long as yung TV nila nakukonek sa wifi, gumagana daw. So, tatry natin. So, guys, ipang-connect natin yung mga dapat ipang-connect. Meron naman kaming wire na HDMI galing sa nakakonect sa TV. So, yun ikukunik ko sa box. Tatry natin. Tapos, hindi ko alam kung saan ikunik-kunik yung mga cable na yan. Ito lang muna. Yung mga USB na yan. Try natin ito kung ano. Natin. Tapos, yung TV. Try natin saksak yung TV. Tapos, ito hindi ko to alam paano gamitin ito. Mamaya ko na to kulot-kotin. On natin. I-on muna natin yung TV. Ito yung remote niya guys. Lagay natin siya sa source. I-on muna daw ito. Ay, sorry guys, wala palang battery.
Hanap muna tayo ng battery. Lagyan natin ng battery itong so on lang daw natin siya. Paano bakit ayaw? Lagay natin ito sa source. Ayan. So, gumana na siya, guys. Ganyan daw siya. Tapos, menu. Ay, apps. Ay, dito pala. Saan man? Alam paano to? Kasi meron ditong kauna siya. Ayan siya. So, dito na tayo. Punta tayo sa YouTube. So, ito sa makonect, guys. I-connect natin siya. Dito sa main. So, ayun, guys. Connected na siya. Try natin kung gagana na ba yung YouTube niya. Ayun, gumana na siya. Oh, Charmaine, you can watch here na. Oh, here, oh, look, oh. Come here. No more cellphone na, ha? Medyo mabagal lang. Yun. What my? You watch here with Charmaine. I said, Mommy. Wow! Here na, come here. Yan, okay na. So, ito guys. Ito, hindi ko pa alam paano gamitin. Chinarge ko lang, so mamaya ko aralin. And they can watch TV now. Happy? Charmaine, happy? Okay? Yan na, okay? Okay. So, ayun na. Naikabit ko na yung TV box. Pinagpawisan ako. Kasi sobrang init dito. Tapos, ito guys, yung sabi ko kanina, hindi ko pa alam paano gamitin to. Chinarge ko lang, try. So, yun pala, kahit pala yung TV mo, hindi siya
nakakonect sa wifi, nakakapag-connect sa wifi. Ito pala yung box, yung TV box mismo yung kukonect sa wifi. So okay lang na yung TV mo walang wifi, hindi siya smart TV as long as mayroon siyang HDMI. So ganon. Thank you for watching. Bye.